Tingnan nyo kung maglalaban. Oh. Ayan. What's up mga sakmal? Hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, supportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! So yun mga gamba, welcome back ulit sa ating channel. Kung bago ka lang dito sa ating channel mga gamba, pa-subscribe ng ating YouTube channel at saka pakipindot na rin ang notification bell niya para lagi kang updated sa mga ina-upload nating mga video. Mayroon tayong pinaglaban dyan mga kagamba na Tagalog, nilagyan natin ng White Devil Load mga kagamba kasi na dumating na nga yung White Devil Load natin na binigay ni ni Kasapi, ni Spider Channel PH. So kung gusto nyo ng White Devil Load mga kagamba, PM nyo lang siya, yung pangalan niya Binsonye, ayan yung pangalan niya, Binsonye, saka yung kanyang channel, yung Spider Channel PH. Message nyo sa mga gamba para mapadalhan kayo. Nasa Bacolod kasi yan Dati nandito yan sa Makati lang pero umuwi sila. So shout out muna tayo kay Jenny Lynn Mendoza, kay H4 Sasuki, Sian Gaming PH, Oh My Lord, Edi Misa, at Balricio ng Tabuating San Leonardo, Nueva Ecija. Yan mga gamba, shoutout sa inyo So ayan mga gamba, panoorin natin. Paglalaban natin mga gamba, Tagalog to. Ito, lalabas ko yung isa. Ito, brown siya, brown. Ayan. Yung medyo itim. Tapos yung isa naman, brown na brown. With White Devil yan mga kagamba. May White Devil ito. Na-upgrade na ni Kasapi yung White Devil niya. Mabilis tumalab na. Wala pang 10 minutes. Tumalab na kaagad. Napadami yung lagay ko yata. Tignan nyo kung maglalaban. Oh. Ayan may dali niya sa pit kaagad Ganyan na epekto ng White Devil mga kagamba. Nasubran ko pa yata yung paglagay medyo naudi ng konti pero lumalaban. Tingnan nyo yung mga nakarang mga upload ko dyan mga gamba, walang dating. Ito tingnan nyo pag may White Devil gumagapang sa packet kahit nakagat na yung quid nya. Walang humpay naman tong isa sa kakasapot ayan, gumagapang pa rin siya wala siyang pakialam ganyan sa katibay pag nalagyan siya ng White Devil. Ayan walang tigil ang sapot niya masariwa yung mga gambang Tagalog kaya kita yung sapot niya tuloy-tuloy. Lupit hanggang sa wala na, namatay na siya. Hindi niya tinigilan, pati stick sila sa putan. Tingnan yung mga gamba. Walang tigil Tingnan nyo pagka walang White Devil yan, kaagad nabinom na itong isa na to. Lupay-pay na kaagad yan, tingnan nyo. Na-upgrade na ni Kasapi yung kanyang White Devil mga gamba. Yan, dabis talaga. Dabis talaga White Devil mo Kasapi. Kaya kung order kayo mga gamba, pwede rin sa akin. Mag-order ako ng stock dito, tapos order kayo sa kanya. Message nyo siya, yan malupit. Malupit, ayan tingnan nyo wasak na likod niyan, pero ayan gusto mo pang lumaban pa ulit. Gusto pa lumaban yung isa. Kahit kanina pa na dali ang pit niya walang nalalaglag mga kagamba binalikan ulit. Sinasaputan pa rin. Binibilutan. Pero hindi tumatalon mga kagamba.
Oh, bilhin ka niya ulit, oh. Wala na, wala pa rin, hindi bumibitaw sa stick. Oh. Hanggang sa kahuli-huli ang ininga niya mga kakamba, talagang pag nabigyan mo siya ng white devil, no? Lupit ba kakasapi itong white devil mo? Magaling. Yun. Kanina pa nagsasapot yan, paubos na yata sapot niyan eh. Oh. Yan, sige. Tingnan nyo mga kamba, ganyang kalupit pag may white devil. Effective talaga mga kamba. Oh, kakawala na naman siya. Oh. Oh. Ang tagal niya mabinom. Oh, tingnan nyo. Kulubot na siya. So yun mga kamba, sana nasiyahan kayo dito sa White Devil ha, sa epekto ng White Devil. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan DC Mandaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan, supportahan nyo ang aking channel at syempre Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yun, God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!